nakasabit yung sayote dun sa may hagdanan sa kabilang building ng transient house. Ito yung sari-sari store sa kanila. Ang cute, no? Kung mamimili ka, bring your own lagayan. Huwag kang magdadala ng plastic, bawal dyan. Makikita nyo, puro kahoy lang yung bahay nila, no? And yes, pine trees! Wow! Look at this amazing view. Grabe. Ang ganda ng art. Lalo ito, ang ganda ng drawing. Nakaka-attract talaga siya. Yan, lakad-lakad kami. Pasyal-pasyal. And then, ayan, yung strawberry cafe. Lakad lang. Lakad-lakad. Wow, ang gaganda talaga ng view dyan, oh. Diba? Ang sarap pumunta ng Sagada Mountain Province. Sobrang lamig dyan. As in, giginawin ka talaga. Yung weird na nakita ko na habang naglalakad kami. Grabe. Wakas nakarating din kami sa Sagada Pottery. Dito pwede kang mag-try kung paano gumawa ng pot. Ituturo sa'yo ng trainer. Yan yung mga clay na pinuha para maging ceramics. Gaganda ng designs. Akala mo imported siya. Pero locally, dito talaga yung ginawa. Nakakahanga. Hindi kami nakabili dyan kasi medyo mahal eh. Yan sana yung gusto kong bilhin eh. Iuwi ko, mahal. Ito naman yung Bontok Museum. Actually, bawal mag-picture dito. Pero nagkaroon kami ng chance. Diba? Ang lakas namin. Lakas tama. Nakuha na namin lahat yan kasi wala yung bantay. So, swerte ng mga kapanood po. Makikita natin lahat yung original na mga gamit noon ng mga taga Sagada Mountain Province. Yan yung mga old pictures nila. Mas maganda talaga kung sa personal nyo mabibisita. Sobrang ganda. Marirealize nyo na napakaganda ng culture ng Sagada. Bali sa loob pa rin to ng museum. Ito hindi na to original. Ginawa lang nila to para makita natin kung ano yung style ng mga bahay noong panahon noon. Hindi ko alam kung ano to, kabaong ba to? Isa naman ito sa magandang disenyo ng bahay sa Manila. Ito yung Catholic Church nila sa mismong sentro ng Sagada Mountain Province. Thank you, Jesus, for letting us visit your place here in Sagada. Tingnan nyo guys, puro kahoy yung pader ng bahay nila. Dami pa talagang pasyalan. Sobrang dami pa. Sana nakuhanan ko lahat. Ito na yung pinaka-paborito ng lahat, ang Sumaging Cave. Sobrang lamig sa loob, sobrang dilim. Ang daming paniki, madulas ang daan, sobrang lalim, at ang
tarik ng mga pinupuntahan namin. Pero nakapag-photoshoot pa rin ako. Nakita niyo naman. Ayan. Please subscribe mga guys. Click the bell button ha. For more updated videos. Very challenging talaga. Sobrang Grabe yung saya. experience ko talaga. Puntahan nyo yan guys. Sobrang ganda ng Sumaging Cave sa Sagada Mountain Province. Sulit talaga ang pagpunta. Sobrang lamig. Mas malamig talaga as in. Sana makabalik ako guys. Sana makuhanan ko lahat. Ma-share sa inyo lahat. Love you guys!